samahan niyo akong mag-unboxing ng ating Baguio Pasalubong. Sa unang pasalubong, dried strawberry, sesame brittle, syempre, peanut brittle, chocolate moron, Chinese bubod, ube cheese bar, basag yung loob niya. Okay, chocolate crinkles, kaya pala naglalanggam. Nabasag. From Baguio to ha. Siyempre, kakauwi lang ng aking ate sa Baguio, kaya naman ito, chocolate flakes, hindi mawawala yun sa mga pasalubong. Ating peanut butter. Siyempre, hindi pa huhuli yung ating ube jam. At ito na yung ating mga pasalubong mula sa Baguio. Ito ay ube and cheese bars, ang ating chocolate moron, crinkles, ating chocolate flakes, peanut butter, ube jam, sesame brittles, peanut brittle, ating dried strawberry, at ng ating, hindi ko alam tawag dito. Ano ba tawag dito? Ang nakalagay lang dito ay bubod. Aba, syempre, hindi mawawala yung ating walis sambo mula sa Baguio. At ito nga pala, syempre, unahin na natin itong ating chocolate flakes. Dami. Wala talagang pagbabago yung natin. Kasi mula ng bata pa ako. Namimiss ko yung dark chocolate flavor nito. Meron itong, di ba, tatlo? Isang dark milk chocolate, tsaka yung white chocolate. Ube. Siyempre, hindi ako, papayag ng walang pandesal. Yung ube nga pala, parang ang laka-laka na ng difference compare before. Kasi dati, siya iba na yung texture niya. Tsaka yung kulay niya. Parang hindi na siya naturally colored na ube na katulad nung unang panahon. Anyway, tikman natin. Pag talaga masarap yung isang bagay, hindi yung talaga yung makakalimutan kahit mga bata pa kayo, 'di ba? Nag-iiba talaga yung lasa kapag tumatagal, pero iba naman ay hindi. Yung ating peanut butter, tikman natin. Sarap ah. Palengke style. Ito yung gusto ko talaga eh. Oh. Next, ito. First time ko makakatikim ng ganito. Ano kaya? Para siyang para siyang gawa sa cornstarch. Malabo yung pagkatinapay niya. Hindi siya matamis. In-expect ko matamis siya. Chinese budbud. Iba yung lasa niya. Pero syempre siguro na-expect ko matamis kaya hindi kami nagmamatch. Pero feeling ko sa iba nasasarapan to. Pero ako, yung texture niya kakaiba. Parang siya talagang cornstarch na cornstarch. At ayun, siguro masarap to sa kape. Sa ating ube and cheese bars. Ito yung lagi ko talagang nilulook forward. Especially kapag nasa ibang bansa ako. Yung mga napapanood ko sa TV, sa social media. Hindi ko kasi alam talaga yung totoong bars, ube bars. So, mga sarili kong recipe, mga ginagawa talaga natin sa ang sarap, grabe. Tingnan yung cheese. Oh, kapal. Medyo siya ha, firm siya ng konti. Hindi, firm talaga siya. Ube. Tama-tama yung tamis. Ang sarap. Yung cheese, generous sila sa cheese. Maalat-alat. Matamis. Tamang-tama dyan pala. Cheesy talaga. Approve yung pagka-flavorings nito. Yung sesame brittle. Yun. Wow. Parang meron siyang glucose. Glucose syrup. Makunat. Glossy. Dumidikit sa ngipin. Ba, syempre yung ating peanut brittle.
The best talaga Baguio, no? Sa mga pasalubong. Kayo guys, saan kayong lugar at talaga namang maipagmamalaki nyo na masarap ipang salubong ito mga kaibigan natin sa mga pamilya natin. Pag-comment naman sa comment box section. Ating chocolate moron. Dito ako na-excite eh. Oh. Hindi pa ako nakakagawa ng chocolate moron. Sa ang sarap, grabe. Malagkit! Wow! Tignan nyo. Tikman natin. Ang creamy. Grabe. Lagkit. Parang sapot. Pasado. Ating crinkles. Ang taba-taba ng crinkles. Grabe. Ay! Coffee! Ano pa? Ito pa pala. Yung dried strawberry. Ay, ang ganda oh. Caramelized strawberry, dried strawberry. Kaya po tayo. Di ba? Maasim-asin. Hindi siya ganun katamis. In fairness. Ang sarap. Ito yung isa, siguro kung top 10 sa lahat na ng ating mga Baguio pasalubong. Ito, top 1. Ang sarap. Grabe. Okay, so i-rate na natin. Siyempre, ito yung aking top 1 talaga. Top 2, peanut butter. Top 3, choco flakes. According lang naman sa panlasa ko. Top 4, peanut brittle. Top 5, chocolate moron. Top 6, ube jam. Top 7, ating sesame brittle. Top 8, top 9. Aking top 10, ito. Ayan, kasi po, hindi kami magkasundo sa lasa. Okay? So, ayan po guys. Again, kung meron kayong, kung nasaan lugar kayo, kung talagang pinagmamalaki nyo na masasarap ang yung pagkain na po pwedeng pang salubong, pakicomment naman sa comment box section. Baka mag-online shop ako at bumili ako doon. Bye!